Pinipintuho kong bayan ay paalam, lupang iniirog ng sikat ng araw, mutyang mahalaga sa dagat silangan, kalwalhatiang sa aming pumanaw. Uy, Kevin! Anyari? Ba't nagaganyan ka? Tara, ba? Wala, inaalala ko lang naman yung mga sinabi ni Dr. Resersal sa kanyang nobelang Di Ultimo Adios. Alam mo na, buwan ng wika ngayon. Kaya pala ganyan background natin ngayon. Since buwan ng wika ngayon, meron akong bugtong. Bugtong! Bugtong! Oo, gusto ko yan. Sige, try natin kung nasagot ko. Sige. Bugtong-bugtong, isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Hirap yun. Wala mo. Hindi ba ilong yan? Hindi. Yung dalawang butas ilong? Kaso tatlo dapat labasan. Tatlo nga pala. Ano ba? 1 hour later. Alam ko na. Ano? Isa pinasukan, di ba? Tatlo nilabasan. Eh di damit. Oh, Ang dali naman yun. ah. Ako naman kuya. Gusto mo ba? Sige. Sige. Kailangan ma-challenge ako. Bugtong! Bugtong! Bugtong-bugtong, ang ulo'y nalalaga, ang katawa'y pagala-gala. Bulalo. Hindi, no? Ano ka ba? Bulalo yun. Hindi, mali. Malapit sa bulalo. Pwede. Pwede. Baka. Nalalaga. Ginagamit. 1 hour later. Sandok? Tama, Kevin. Mas magaling ka sa akin sa mga bugtong. Galing mo naman. Teka, baka sila. Meron din bugtong. Oo nga, Achievers. Kung meron kayong bugtong-bugtong na alam, comment down below at pipilitin naming sagutin yung mga yon. Salamat nga pala sa mga nakasama namin sa live fellowship ng last Saturday. Kung na-miss nyo, abangan nyo. At the end of the month, meron ulit tayong live fellowship. Pero syempre, di lang doon natatapos kasi it's Saturday again. Another topic, learnings and encouragement para sa bawat isa nating mga achievers. But wait, there's more. Meron tayong guest ngayon. O ano, let's G? Tara! G! Hi Achievers! Tonight, we're introducing a new segment for the entire month of August called #TaraGoodNews. We will be discussing 3 specific areas of the life of Joseph the Dreamer, which are faithfulness, blessings, and success. But for tonight, we will be focusing on Joseph's faithfulness from Genesis chapter 37. Kagaya na sabi ko kanina, meron tayong guest tonight. Tara G, Yvonne, and Jabez! Mag-hi muna kayo sa ating mga achievers. Hi Hi Achievers! Long time no see! Yun. So guys, kamusta? Yvonne, Jabez, anong pinagkakabalaan niyo ngayon? Nakaraang araw ba? Ako po, wala, ganun pa rin katulad ng dati, nagpapabayat and pahinga-pahinga lang kasi malapit na ulit yung pasukan. Ikaw, Jabe? Ako nagpapataba. Hindi, pero yun, tama naman yung sinabi niya, naghahanda din. Kasi malapit na yung pasukan, lalo na magka-college na. Ay, ako lang pala. Congrats! Magka-college na si Jabez. At We invited them tonight to join us kasi we have a new segment called #TaraGoodNews. Nakaka-nervous naman dito, pero chill ka lang, Jabez, because our tonight's topic is about faithfulness, or in Tagalog, katapatan. Kung kayo tatanungin, Jabez and Yvonne, para sa inyo, anong faithfulness? Yvonne? Para po sa akin, being faithful is about fighting against our senses. Yung confident ka na laging mabuti ang ginagawa ng Lord sa buhay mo despite na hindi mo na ito maintindihan.
Si Jabez. Ang bigat lang. Para sa akin naman is, being faithful is matter of choice natin bilang Kristiyano. Kasi yung pagiging faithful or faithfulness, hindi naman yan nakukuha sa isang araw lang, sa isang linggo. Pinagtatrabahuan. Meron akong alam na isang tao na despite of all of his sufferings, he remained faithful. And that is Joseph. Tara, Achievers! Samahan niyo kami at balikan natin ang story ni Joseph the Dreamer. So si Joseph ay isang 17-year-old boy. Nung time na yon, sila ay 12 magkakapatid. And naging favorite siya kasi ng father niya. Lahat ng attention, kumbaga yung na binibigay ng father nila is kinaingitan ng mga kapatid niya. So, kaya naman siya tinawag na the Dreamer is because maraming revelation sa kanya si Lord through dreams. So, meron siyang dream na yung sun, yung stars ay nag-bow down daw sa kanya. Sa interpretation ng mga kapatid niya is yung 11 stars ay sila and yung sun and the moon is yung parents niya. Mas lalong nagalit yung mga kapatid niya sa kanya. And that time, nagkaroon ng plano yung mga kapatid niya na patayin si Joseph. And ang ginawa nila ay inihulog nila si Joseph sa isang balon. Naisip nila na wag na lang ituloy yung pagpatay kay Joseph. Kaya ang ginawa nila ay ibinenta na lang nila si Joseph sa mga Egyptian. Wow, grabe pala yung naranasan ni Joseph. Grabe. Hindi lang yon, hindi pa nagtatapos nun. So after that, nung naibenta na si Joseph sa mga Egyptians, he was bought by Potiphar, which is the captain of the Pharaoh's guard. Now, si Potiphar, siya ay isang mayaman na tao. He was well known. So, when he bought Joseph, everything he touches was blessed. Nagiging successful. He was able to multiply all the things that he touches, all the things na kanyang hinahawakan. So, nakita ng mga tao around Joseph na he was blessed. And specifically, yung wife ni Potiphar, she was very much attracted to Joseph at trinay niya na iseduce si Joseph. And nung nakita niya na si Joseph ay hindi naman attracted to her, Potiphar's wife was angered and falsely accused Joseph of taking advantage of her. So, as a result, nakulong ngayon si Joseph. And in prison, he met a cupbearer and a baker. At nung nandun nga siya, na-interpret niya yung mga dreams ng dalawang taon yun. Later on, the king of Egypt had a dream. And the cupbearer, naalala niya na during his time in prison, si Joseph nag-interpret ng dream niya. So, he suggested to the king, to Pharaoh, na, hey, may kilala akong tao, baka ma-interpret niya yung dream mo because no one in Egypt could explain ano yung meaning ng dream ng hari. So, at the end, nakalaya si Joseph because he was able to interpret the king's dreams. Yun. Grabe ate, ang hirap pala talaga ng mga nangyari sa buhay ni Joseph. Imagine, at a young age, ang dami niya ng pinagdaanan, galit sa kanyang mga kapatid niya, pinagtangkaan siyang patayin, pinenta siya sa mga Egyptians, ginawa siyang slave, and even kinulong siya para sa mga bagay na hindi naman niya ginawa. Pero ate, kuya, may napansin ako na despite nung lahat ng pinagdaanan ng yun, wala akong nakita or nabasa na he doubted or even asked the Lord kung bakit nangyayari yung mga ganon sa buhay niya. Napansin ko po na kaya siguro naging posible na maging faithful si Joseph hanggang dulo is dahil alam niya na ang takbo at kwento ng buhay niya ay hindi na lamang tungkol sa kanya. We are called for a greater purpose. This is not about us anymore. We no longer live for ourselves, but for God to reveal Himself to others through us. Naniniwala po ako na kung ganun din po yung maging mindset natin na katulad ng meron si Joseph, mas magiging madali po para sa atin na magtiwala at mas magkaroon ng malalim na faith na hindi na natin titignan kung ano yung mga nangyayari sa atin, kung ano, saan papunta yung buhay natin, kung bakit ganito yung mga nakaraan natin. Dahil meron tayong confidence na ang lahat ng yon ay part of a bigger and better plan ng Diyos para sa atin. And that's true. Grabe, Yvonne, yung revelation sa akin ng Panginoon na sa mga sinabi mo sa buhay ni Joseph, na talagang nakaka-amaze yung goodness, faithfulness, not only God Himself, but also yung faithfulness na nangyari kay Joseph. And naisip ko sa akin sarili na dapat din ganun tayo, di ba? Na although there are circumstances na tayo nahihirapan, tayo ay
hindi yung mga plano natin hindi nasusunod, na sana we remain faithful. And yun yung parang natutunan ko or nag-reflect sa akin sa mga sinabi mo na I should or we should remain faithful regardless of our situation, regardless of what we're facing in our life. At in addition, yung purpose nga kasi ng Lord is mangyayari talaga sa buhay natin. Kung ano man yung circumstances na nararanasan natin during this time, or ano pa yung haharapin natin mga trials or problems, keep the faith kasi nga yun yung magpapalakas sa atin habang tumatakbo tayo sa challenges ng buhay natin. So ikaw, Jabez, ano naman yung masishare mo tungkol sa buhay ng Diyos? Yun. Para sa akin, napaka-miss mo lahat ng sinabi nila Kuya Kevin, pati ni Ate Eka, na tunay nga napakaganda ng buhay ni Joseph. Kumbaga, sa nakikita natin yun, bilang na lang yung mga ganong karanasan. Hindi naman bilang, pero sa mga na-encounter natin, yung pinaka-tumatak sa akin is kung paano niya pinatawad yung mga kapatid niya despite sa lahat ng nangyari sa kanya sa Egypt. And sa ilang taon na yon, nanatili siyang mapagkumbaba at naging faithful siya sa Panginoon. Hindi niya inisip na kung ano yung mangyayari na pang sarili lamang. Pero mas inisip niya yung greater things na gagawin sa kanya ng Panginoon. So I agree with you, Jabez, sa mga sinabi mo. And sobrang natutuwa ako dahil hindi ko lang nakikita yung life ni Joseph, but also I'm seeing the life of Joseph in you guys, na kayong mga bata, teenager, na you can reflect or you can see some learnings from other people's life. And dito sa story na to, may dalawa akong nakita. And the first thing is God's faithfulness to Him. Na regardless kung anong response natin sa Panginoon, sometimes we're walking away from Him, sometimes we are too focused in this world, pero God remains faithful regardless of anything. And I just want to share yung narinig kong preaching kahapon na although there are unexpected things in our life, expect blessings. People saw how God's faithfulness in Joseph's life, na kung ano man ang kanyang hawakan is it will be blessed. And the second thing na gusto kong i-share is yun naman, baliktad naman. So, it's Joseph's faithfulness to God. Na, yun nga sabi ni Yvonne, na wala siyang nabasa na nagmalaki or nag-complain si Joseph. Yun yung sinabi ni Jabez na nandun yung pagpapakumbaba ni Joseph. We should also apply that to our lives na sa ating mga buhay, walang ako. It's always God na we remain faithful to Him, remain yung ating obedience to God. So yun lang yung gusto kong iwanan sa atin tonight, na first is God's faithfulness and secondly is us being faithful to God. Ikaw, Kevin. Sa akin naman, nakita ko sa buhay ni Joseph is malaking part yung balon or yung pit. So yung pit or yung hukay na yun could be spelled in our lives as P or P for panic, I in, and T for trials. So sometimes, kung isipin natin, kagaya ni Joseph na inilaglag sa pit or sa balon, kung tayo yung malalaglag doon, di ba ang una natin gagawin is to panic, di ba? So, bakit ako nalaglag dito or bakit ako nasa sitwasyon na to, di ba? We intend to panic na hindi na natin namamalayan na nawawala na yung faith natin kay Lord, di ba? So second, we can also spell this as pray in trials, yung bit, di ba? P for pray, I in, and T for trials, di ba? So, we pray and we exercise our faith during that time, di ba? Na nakikita natin is, there are greater things na gustong gawin ni Lord para sa ating buhay. That's why, nahulog tayo dun sa pit or sa balon na yun ng problema. He wants to change us, maybe He wants to redirect us or give us a greater purpose. But if God would spell, I think if God would spell pit in the life of Joseph would be preparing in triumph. So that pit could be the preparation of God in Joseph's life para mas maging successful siya or mas may exercise or mas makita pa yung faith talaga ni Joseph during that time. Nakagaya nga na sabi ni Yvonne, no complaints, walang pag-aalinlangan, di ba? Wala naman sinabi na nagtaka or nagalit siya, bakit nangyayari sa akin to. But lahat is in preparation of greater things to happen in his life. And that is to triumph nga, di ba?
sa lahat ng trials na kanyang pinagdaan. Ang ganda ng sabi mo na preparation in triumph, na regardless kung ano yung nakikita natin sa ating buhay ngayon, na at the end of the road, at the end of the tunnel, di ba, pag pumasok ka sa tunnel, we see darkness. Yeah. But at the end of it, we always see light. Na at the end of the road, we know that our end story is Jesus Christ, victory. Na He already made graves into garden, di ba? So yun nga yung lagi natin kinakanta na victory lagi, triumph lagi kung tayo ay nasa Panginoon. So if we remain faithful, talaga katulad ni Joseph, we will experience triumph. Meron isang saying na only in our most desperate situations can miracle happen. So, sabi nga na talagang nilalatag yung mga situations na yon sa buhay natin para magpakita sa mga manonood, katulad na lang sa buhay ni Joseph, kung hindi nilatag yung mga problema na yun bago siya mag-succeed, hindi natin makikita kung gaano ka-powerful ang Diyos sa buhay natin. Hindi natin makikita kung gaano siya ka-capable to transform lives ng mga anak niya. Yun. Ang hinahanap naman talaga ng Panginoon sa ating buhay bilang Kristiyano is yung pagiging faithful natin sa Kanya at yung pagtitiwala. And sabi nga sa salita ng Lord is, seek Him first, the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. So, personally, personal testimony of me, alam naman natin na I was in Australia for 5 years. And end of 2019, I was very confident that God would move in my life na ma-extend yung visa ko kasi February 2020 nga mag-expire yung visa ko. And I didn't have any doubt na, Lord, if you want me to stay, kasi ang dami pang ministry sa Australia na nilagay sa plato ko. And I was like, Lord, if you want me to stay, you would make miracles. And I was completely confident na si Lord ang mag-aayos ng bagay-bagay. And then, day after day, situations after situations, events occur na unti-unti, the door is closing na mag-extend ako doon. The door is closing na mag-stay pa pala ako sa Australia. But even though I saw it as a loss, God turned it into a victory. I saw in every perspective, in every view of my life, why I am here. In terms of my family, in terms of ministry, in terms of my character, attitude, belief, nakikita ko yon na bakit ako nandito, na God is transforming me, God is teaching me something, na ang daming reasons. And I believe that wherever God brings me, na blessings will follow us. I believe and I entrust to Him yung buhay ko, kung anong mangyayari sa akin. Once you have God, once you have a faithful God, na you can entrust Him, you can have faith na He can turn mourning into dancing, He can turn sorrow into joy. Gusto ko lang po idagdag dun sa sinabi ni Ate Eka na blessings will follow. Sabi nga po, where God leads, He provides. So, Para sa akin na maihalin tulad ko yung nangyari kay Joseph. Nung nakulong siya, and sa atin bilang Kristiyano, madalas nakukulong din tayo sa mga makamundong bagay. And minsan nagkakaroon tayo ng downfall, hindi lang sa physical or sa lalo na sa emosyon natin, sa mental. Na minsan nawawala tayo and hindi natin nakikita yung katotohanan, yung totoong plano ng Panginoon sa buhay natin. Pero minsan may ginagawa siyang turning point na dadaling ka ng Panginoon sa mga bagay na hindi mo maiintindihan, na hindi klaro sa'yo. Pero sabi nga ng Panginoon na manatili ka lang sa akin kasi may mas maganda akong plano kaysa sa mga pangsarili nating plan of decision. Kaya we need to remain faithful sa Kanya. Walking around this force, I thought my night they'd fall, but you have never failed me yet. Waiting for change to come,
for you have never failed me yet. Promise still stands, great is your faithfulness, faithfulness. Still in your hands, this is my confidence, you never fail. Your promise still stands, great is your faithfulness, faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You never fail me yet. I see you move to mountains, and I believe I see you do it again. You made a way when there was no way, and I believe I see you do it again. I see you move to mountains, and I believe I see you do it again. You made a way when there was no way, and I believe I see you do it again. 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 Your promise still stands. Great is your faithfulness, faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You never fail. Your promise still stands. Great is your faithfulness, faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You never fail me yet. You never fail me yet. I never will forget. You never fail me yet. I never will forget. Thank you, Jabez and Yvonne, sa inyong sharing and testimonies na shinare niyo sa amin. Salamat sa time na pagsama sa amin tonight. Yan, thank you Yvonne and Jabez. Ganon din sa inyo, Achievers. It's really good na ma-remind tayo every day that we should be faithful to God. Agree ako sa dyan, Yvonne. It will really give encouragement sa bawat isa sa atin. Do you want more of Joseph's story? Stay tuned next week and let's all continue to learn from Joseph's life. See you again, Achievers, next Saturday at 7 p.m. And antayin nyo kung sino ang next guest namin. We would also like to invite everyone tomorrow at 9 a.m. on our online service. At kung meron pa kayong brothers or sisters below 13, meron din tayong Vineyard Kids online at 4 p.m. So we hope meron kayong natutunan sa episode natin today. See you next week! O ano, let's G? Tara! G!